darling. Naimbag na oras, Ilocanja! Yes, isang masaya at panibagong episode naman ho ang inyong matutunghayan this week dito sa nagbabalik na infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up, Ilocos! Yes, kasabay nating pagbabalik ang mga panibagong segments rin ng ating inihanda, gaya na lamang ng... Sa ating What's Cooking segment, mahilig ba kayo sa tofu? Pwes, may isang bagong paraan kung paano ito mapapasarap pa, courtesy of Chef Sam. Ating tikman ang kanyang speedy tofu steak. Mamaya na yan. Sa live acts, ating panuurin ang kakaiba at pinakabagong music video ng 2009 Ilocanja Singing Idol runner-up na si Juliette Bueno na Kissing You. Abangan rin sa Celebrity Corner ang mga full trailer ng mga pelikulang Harry Potter and the Deathly Hallows, Eat, Pray, Love at Scott Pilgrim versus the World. Sa artistic segment naman, ating alamin kung paano gumawa ng isang personalized name tag kasama si Ate Jonah at Ate Karen. Naku, kahit po umuulan, super excited pa rin ako, kaya wag ilipat ang channel dahil Sama-sama pa rin tayo kahit umuulan sa pagbabalik ng inyong favorite infotainment show sa buong Ilocanja. Saan ka pa? Kundi dito lang sa Wake Up, Ilocos! Wake up, it's raining.